Diri na po mi mag-breakfast guys. The same last time. Nice magandang ilang breakfast diri kay buffet ba. Nami diri sa Park Vista. Thank you, Lord. Run. Tutok nawa, uy. Ay, ang ganda dito. Oo. Don't try. Bye-bye. And karon guys, padulong nami sa kuan. Adto mi sa may anarkistas. Mag rides daw mi dito daw. Hello vlog! Welcome to my guys! Yeah! Wala lang Lucas 2.0. Yami guys, amo nang kuan misyonon karon. Ay tara! My gosh, doon na kaayo siya. First time mo sakay na, bray. First time ako sa bahay. Malok mo ka masig. Mag-uyag-uyag ay siya. Saka na, matagak ka ba? Basta mag-vlog-vlog mo. Kaya cellphone, matagak mo. Oh, bye! Cellphone. Gunitan lang ginatuttarong yun ito gamit ay. Bye! Aron dito magmahay sa bandang huli. Taas ka na siya ay. Doon na siya tag-aon sa layo, pero pag doon ka, saka. Habog na eh. Tapos pag ay, naduha-duha ako. Ay, pagduha-duha eh. Kali sa bari ba oh. Ay, ito na. Na free to rolly oh. Uy, Na sakit ala uy. libot-libot guro na si diri sa kuan. Diri sentro. Oh, sa downtown sa Gatlin. Sayang kay late na nato na discover. Na kana lagi nagkuan oh, nagpila lagi diha oh. Kuan lagi na oh kanang para sa ticket. Nagbuka naman tag-online. Nya kaya naman tay ticket sa online so diretso na guro ta. Nag-enjoy ra ka diri sa imong kuan bray. First time ako sa cafe. Hindi ko, bumalik ko sa cafe. Mas daghan ka ng tourist spot sa kanil ko para sa siya kuno gano'n. Amo ka sa Tanuga wala kay ko na swito dito eh. Mga mountain views na sa mga bears, mga daddy bear. Okay na. Let's go. Go, ko. Diri. There you go. Express lane. Oh my gosh. Ito ka. Oh, I cannot. Three. Yeah, three. Thank you. March your head and march your step.
Most experience, Bray? Di na ako masakay. Ano ka, te? Walay belt. Wala ka. Oh, Zero. oh my God. Bolt, matakot ka din. Kumusta experience, Rod? Ayaw mo na, Lord? Hindi, walang galawan. Tapos para kami, ang bibig lang namin gumagalaw. Oh my God. At tapos ang lamig-lamig ng kamay namin. Ganyan din yung experience namin nung una. Ay, bakit di mo sinabi? Ay, not fair. Maganda man ang Not fair. Oh. maganda man ang mga kuan ma surprise. Tapos nag-stop pa sa nag-stop pa sa pinaka Pandara na gitna. Mas nice diri guys kaysa dito sa Sky Park. Mas nice diri sa Anakista. Bray, doon tayo nagkain oh. Kaya nga, yan ang pinaka natin ba? Pinakamalaking building dito. Yan, so baka ako May barbecue kasi. Come here, babe. Siya yun? Picture tayo ng R. Ayan, ito, hindi ito against the light. I'm counting Lucas, oh. Lucas! One, two. Ah, okay, magkano si Lucas? Bayaan nyo na. Kayo na. Feel safe ka na, Brian. Feel safe. Oh, yeah. Ayun. Gosh, I can do it like this. I can do it like that. Ilang minuto kaya yung biyahe natin pababa, no? Oh, 15 siguro. Tapos 15. paakyat ay 15 din. Oh my God, ito na to. Si baby. Okay, right ahead, guys. Watch your steps. Thank Watch your you. all the way down. Dito pala exit. ganda, oh. Ganda siya. Bili ka na. Malaki. Ito, Renzo, may roof magnet din dito. Oh. Ayan. Sapatos. Life is how you like hike it. Ah. Ano pa, Renzo? Great smoking water. Meron pa yan, marami pa yan. Ito pa, oh. Pabilog.
Bet ito, ang gusto ko to. Sticker. Dito pa oh, meron pa rin dito oh. And now guys, nami karon diri sa kuan Texas Roadhouse. Hi guys. Diri may mag-lunch. Ay, isa na. Diba? Meron silang free. May pandesal? I'm sorry. Sprite in order namin sa inyo. Oh, thank you. So mag-order na kami dito. Masarap, katulad sa Saudi. And bread. Ba't wala kasi sa ano nito, Nashville? Wala ba to? Alam ko wala, hindi pa kami nakakain nito. Ito yung gusto ko, yung salmon ako ngayon, isda. Fish ka pala, right? How to live Ang it. lalala lumalaban si RR. How to live it. Ang ganda pala dito sa Texas Roadhouse guys, ang daming pa freebies. Isang balde yun. You know, may pamamani-mani pa guys. Ang sarap, no? Iba yung lasa. Matamis-tamis. Thank you. Thank you. Ito naman yung pa-freebies na pandesal guys. Pandesal ba to? Oh, lamig ka. Lord. Abi, ikaw na. Please ka. Gahilak na po si Lucas. Shush. Yun na siya, out na ta. Let's go out. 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 Out. Let's go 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 out. Drink. More water, more. We're gonna bring this water. Let's go back inside. Here, go. Let's play here. What's that? Here. Let's go right here. Say hi. Huh? Hi, Lucas. Dali mi naghulat sa iyang mama guys, ug sa among kauban. Drop your sandals. Sandal. Oh, Lucas, oh, there's a video, oh. Budak ko na ka, Lucas. Tanawan ng mga video ni Papa, ha? Para makita ni mo, ha, kung asa ka naabot, ha? Okay? Muna na itong mga memories, Lucas, na baby pa ka, abot ka diri, nagbanding ka. I love you, Lucas. Ha? Kaya minsan lang ka bata, hmm? Sige, go. Imunani din yung ano, reality sa tuwang pagka-amahan. Muna ako guys, ga-vlog ko kay gusto gina ako nga ma-preserve ni nga memories ba. Puhon, dako aning bataa. Kita rin yan eh. Yeah! Hi guys! We're going home! Tapos na po yung gatlin namin. So guys, nag-Sharon Cuneta po kami. Na napakadaming pandesal. Shout out kay Brianna! Alright. Alright, let's go.
Magbiyaya na tayo ng kuan, 3 hours pauwi. Hey guys, hapit na po mi aring bakis guys. Bakis. Who's that? Bakis. Very good. Ano gina ko gusto guys. Para day sila diri. Jan. Kita na ginagawa. Ano yan? Cup? Oo. Ano yan? Binili mo? Red Bull. B-I-N-G-O. Buwan pa na ano. Pawas duka ba? Ha? Pawas duka. Nakita rin ko bray. Ha? O diba? Suoton na yan nato ni. Bagay ba? Tag pa ba niyan? Aray, mag-beep-beep ang ano niyan. Hindi eh. Saan tayo? Starbucks. Hot caramel macchiato. 1 hot caramel macchiato. Yan, mahilig ng kape. Hindi ako mahilig magkape. Tataiyan. Ano man R? Ako man din R. Frap man din. Duman kape ang frap R. Kape din yan. Pwede li kape. Chocolate. Tataiyan siya. Sasakyan ng Disney Princess. May etiketa pa sa taas. Oo. Sabihin mo na yan, R. Baka mag-alarm pa na yung pagpasok mo sa bahay. May alarm. Para, Tup, ganyan. para sabihin talaga na bago ba? Maya ko natanggalin yan pagdating sa bahay. Ako na mag-drive dito, R. Marunong na ako dito, R. Walang lagi. And then your water. Water mo, R. Thank you. Mua-mua. Okay na? Oh, grabe yung tubig or from Starbucks. Park muna tayo guys. Ilalagay ko dyan sa kuan. Lagayan. Perfect. Yung tubig. Thank you. Alright, let's go. Let's go, guys. Hi guys! We're here! Oh, God. We're here. Home sweet home. Thank you Lord! We survived. Survive. Ay! Bye! Bye! Popcorn mo sa loob. Ano na? Popcorn mo sa loob. Ano kung sa inyo? Sige, sige pa. And nabot namin guys no, diri sa mga apartment. Medyo taas-taas yun ang among biyahe. And yeah, dali na lang ako itapuson guys. Kaya mapahulay sad ko. Nabot ka diri taman sa itong video. Daghan kay salamat sa inyong pagtanaw guys no. And daghan kay salamat guys na kay na-appreciate ninyo ang ako ang content. And para din lang kay taas guys. Ako na yung tapuson. Pag-amping mong tanan diya, kay mag-amping sa midre. God bless ka natong tanan. It's your boy Aritoy. Yeah, yeah, yeah. Peace and I'm out.